Mars! Good morning! Welcome back to my channel. So in today's video, sasakay tayo ng metro papunta sa Mall of Qatar sa work ko. Walang masyadong tao Saturday kasi ngayon. Ito yung first station natin. Check muna nila yung etras dito bago tayo makapasok. Kasi, it's okay. Nag-CR muna ako kasi medyo mahaba yung journey natin. Hindi mag-CR muna dito. Ayan, sakay na tayo sa rail. Nandiyan na yung metro rail. Kailangan nating abutan yung oras para hindi tayo malate sa susunod na metro kasi mag-transfer tayo sa kabila. So, nandito tayo sa first station. Meron tayo 1, 2, 3, 4 para mag-transfer sa kabilang station. Baba na ako dito mga ka-hearts, magta-transfer ako ng ibang line ng metro. Nakababa na ako. Lilipat tayo ngayon sa ibang lane ng train. So, wait tayo ng 3 minutes papuntang Alipa. So ngayon hindi masyadong marami ang mga pasahero. Tsaka maaga pa kasi. Abang wait natin yung green line. Kanina galing tayo doon sa kabila. Red line yan. So sasakay tayo ng green line papuntang Alipa. In 2 minutes pa dating na yung metro. Sasakay na tayo. So andyan na yung train. Sasakay na tayo. Papunta tayo ng Mall of Qatar. So, okay, nakalipat na tayo sa ating green line. Medyo may konting pasahero. Pero kanina sa may red line, hindi masyado. Mga ka-partner, sa time station na nadaanan. Makarating tayo sa Al-Rifa sa Mall of Qatar. So, malapit na tayo. Nasa Education City na tayo. Dalawa na lang. Isa na lang pala. Itong Education. Tapos Al-Rifa na. So, ayan ang rail ng Qatar. Napakalinis. Napakaganda. So, ayan yung mga meron siyang tatlong green. Red, green, and gold. And nandito tayo sa ngayon sa green line papuntang Mall of Qatar. Walang masyadong pasahero. Ako na lang. And last station na tayo. So, ayan mga ka-heart, malapit na tayo sa Mall of Qatar, Al-Rifa Station, kung saan tayo nagtatrabaho. Kung nagustuhan niyo po yung video for today, paki-like na lang po and paki-subscribe na rin kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko. And paki-click niyo na rin po yung notification bell para updated ka sa susunod kong mga posts. Maraming salamat po sa unang pag-suporta. Tabla po! Ayan, pag nagliwanag na, galing kasi niya sa tunnel. So, pag nagliwanag na, ibig sabihin, malapit na tayo sa Mall of Qatar. Ayan. Al-Rifa Station. Ito
baba na tayo. Dito ako ngayon sa lift. Ayan, hi! And palabas na tayo. Papunta tayo sa Mall of Qatar. Way out! Mall of Qatar. Ayan, mga hearts. Nandito na tayo sa Mall of Qatar. So, ayan mga ka-hearts. Nandito na tayo sa Mall of Qatar. And magkakape muna tayo dito sa McDonald's. Hindi ako nakapag-kape sa bahay. Ayan. Social distancing. So, ayun mga ka-heart. Hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much po.